Sis, nakikala nyo? Oh. Bababa. Matinding akyatan na naman. Papa ng pila. Ano? Okay ka ba dyan? Okay na okay. Taas pala. Lagi mainit. Mainit, naka-jacket ka pa. Hindi naman yung inaabangan mo ah.
Uy, nahilo ako. Kailangan ba naka Okay, daong-daong na. Tingnan mo yung current na dala nila. Dami sigurong talaba dyan. Ay, no? Talaga? Ano, tahong siguro yan. Oh, talaba. Ay, no? Ay, oo. Siyempre, ano yan eh. Nagiging, ano ba? Ano ba tawag? 哎呦我的妈！ Saan? Ah, ito. Ito ba yung Hong Kong goodies? Diyan kumukuha? Year travel document. Ano daw? Ano daw? Passport. Passport? Travel lang na. Love, passport ko ito. Passport. Chiron na lang ulit. Ito po, ang dami na po niya HP. Sana. Oo. Isa pa lang. Sign up with your overseas number and ensure that it will be here. Thank you. Alright, thank you. Thank you. Cutie! Ito Adidas. Ang baka.